Hey mga lalabs, good morning, what's up? Happy anniversary sa inyong lahat mga lalabs. So ngayon, wala nang intro-intro mga lalabs, dire-diretso na to kasi maingay dito sa bahay, may kuliglig doon sa harap ng bahay namin. Kaya di na ako nakapag-intro. So ngayon mga lalabs, yung gagawin natin, ano ba yung tawag? Kuliglig naman yun. Bako pala. So yung gagawin natin mga lalabs ngayon ay how to customize subscribe. Ang ingay ni MYMY ba? How to customize subscribe button animation. So, yan yung ituturo ko sa inyo mga labs. So, tara na mga labs, paano siya gawin? So, pupunta tayo dito sa kay Kinemaster. Si Kinemaster lang yung kailangan natin na apps mga labs. Dito tayo mag-edit kay Kinemaster. Okay. Pag open mo ng Kinemaster, punta ka dito sa Create. Tapos, piliin natin yung aspect ratio na 16:9. Ito siya. Tapos, i-next lang. Yan. And dito tayo sa may image or sa may background, i-click lang to. Punta tayo dito sa may white background na to, piliin natin yan. Tapos check. Yan. I-drag natin siya hanggang maging 13 seconds mga lalabs. 13 seconds. Ayan. So kailangan magiging kulay green yan mga lalabs. Palitan natin ang kulay green. I-tap lang uli yung picture. Punta ka dito sa may color. Hanapin natin si kulay green. Check. Tapos check dito sa taas. So ganyan na yung itsura. Next, punta ka dito sa layer. Tapos media. Image or background. Kunin na naman natin dito si white color. Ayan na. Ipalakihin na natin to konti mo lalabs. Ayan. Tapos check. I-drag natin siya uli hanggang 13 seconds. Mamaya lang natin yan putulin. Ayan. So punta tayo dito sa crop. Crop. I-on mo lang yung mask. Tapos yung apat na ano na yan, apat na bilog na yan, ihawakan mo lang yan. Kahit isa lang dyan sa kanila para madrag mo lang, paliitan natin. Yan. Sa gitna lang natin ilagay mga lalabs ha. Ayun. So, ayan. Yan. Punta tayo sa may check. Ayan. Yung puti na to mga lalabs, lagyan natin ng in animation. Yung pagpasok, yung style ng pagpasok niya. Dito tayo kay in animation. Ilagay yung gawin natin dyan. Marami kayong pwedeng pagpilian dito mga lalab. May fade, may pop, may slide right, may slide left. So yung akin, piliin ko lang is wipe up tayo. Tapos dito sa ilalim, makita 1.5 na to. Depende sa inyo kung gaano kabilis. So, ilagay lang natin dito sa 1.5. Okay, check. So, i-play natin. Yan, ganyan yung pagpasok niya. Okay, next. Yung next natin gagawin ay pipili tayo ng profile picture natin sa YouTube. Yan ang ilagay natin dyan. Punta ka dito sa layer. Tapos, media. Hanapin natin yung profile pic natin doon sa YouTube. Meron na akong nakuha dyan. So, ito yung akin. Yan. Tapos, punta tayo dito sa my cropping. I-on mo lang si mask. Tapos si shape. Piliin natin si circle. Tapos, check. I-click mo uli yung picture na to. Paliitin natin to mga labs. Para magkasya dyan sa ating rectangle na yan. Ayan. Ayan. Yan, okay na yan. Tapos, i-drag natin sa dito sa may 13 seconds. Tapos, check. So, ngayon, yung gagawin natin mga lalabs, ilagyan din natin siya ng in animation. Punta sa in animation. Tapos, gusto ko is fade lang. Tapos, check.
Yan, okay. So, okay na. So, punta tayo dito uli sa layer. Maglalagay tayo ng ating pangalan na MYVXHIAN TV. Dito tayo sa text. MYVXHIAN TV. MYVXHIAN TV. So, palitan natin ang kulay yan ng black. Kasi yung background natin is kulay white. Punta ka lang dito sa may color, tapos piliin mo yung color mo, tapos check. Ayan. So, ito na siya. So, punta tayo dito sa may fonts. Sa may A na dito. Pili tayo ng magandang fonts. Ang yung red dress. Tingnan natin kung maganda yan. Punta tayo dito sa may outline. Para may outline siya. Panipisan natin ng konti. And para makita yung mga letra. Check lang. Ayan. So, lagyan din natin ng animation yan, mga lalab, para mas lalong gumanda yung gawa natin. So, piliin natin dito si wipe right. Yan, okay na yan. Tapos, check. Sige, itry natin play kung anong maganda. Chan. Yun. So, pwede din natin si MYVXHIAN TV na to, dito natin sa ilagay sa taas, mga lalabs. Yan. Patingin ba? Tingin. Ayan. Pwede din dyan. Para si yung subscribe button natin, dyan ko ilagay sa ilalim. So, try natin. Kung wala pa kayong may na-download na subscribe button, mga lalabs, ilagay ko sa ilalim yung description. Pwede nyo yan gamitin. No copyright yan, mga lalabs. May na-download na ako dyan. So, ito yung gagawin natin. Punta tayo sa chroma key. I-on lang natin si chroma key para lalabas yung subscription, para mawala yung kulay green na yan. So, i-check natin. I-adjust natin to kasi hindi pa siya tama, wala pa sa posisyon niya. I-click natin to sa subscribe button na to. I-adjust natin dito sa ilalim. Paliitan natin ng konti. Yan. I-play natin. Yun. Tapos, yung pangalan natin na MYVXHIAN, yung pangalan ng channel natin, i-drag natin dito 13 seconds. Okay. So, lahat na nilagay natin dyan, i-adjust natin sa ng 10 seconds, mga lalab. Mag-depend tayo dyan sa may subscribe screen na subscribe button na yan. So, yung lahat na nilagay natin dito, lagyan natin ng out animation. Yung gagawin mo dyan, itap mo lang to silang lahat. Isa-isa. Itap natin sa isa-isa. Tapos, punta ka dito sa may out animation. Tapos, piliin nyo si fade. Tapos, yung pinakabilis dito sa dulo, ilagay natin siya sa pinakamabilis. Sa pinakadulo-dulo, mga lalabs. Tayo dito sa may gunting na to. Tapos, trim to right. So, next tayo dito sa may solid color. Sa may white. Ikat din natin siya. Check. Tapos, lagyan natin siya ng out animation. Fade again. Tapos, ilagay natin siya sa pinakamabilis. Check. Tapos, yung profile picture natin, ikat din natin siya. Trim to left. Dapat pantay-pantay yung pagputol nyo, mga lalabsa. Pantay-pantay. Lagyan din natin siya ng out animation. Punta tayo sa fade. Tapos, yung pinakamabilis. Tapos, check. Ganon din ito si subscribe button. Ikat. Hindi yan na yung kailangan, mga lalabs, ilagyan ng out animation kasi meron na siya. So, yung background natin na kulay green, i-trim natin din siya. Ayan. So, nagpantay na yung gupit natin, mga lalabs. Pantay na. So, i-play natin siya uli.
Diba sabay-sabay na wala mga lalabs? Okay na ba kayo dyan? Ayan. So, ano ni natin to? Pag natapos na, i-ano natin to, i-save. Punta tayo dito sa may arrow na to sa gilid. I-save na natin siya. Pindutin lang to sa save. Ayan. Hintayin natin siya mag-export or mag-saving mga lalabs. Ito yun, okay na. So, next, yung gagawin natin dito mga lalab, kung paano ilagay sa video. Okay, exit tayo dito uli sa Kinemaster. Create tayo ng bagong video. Create new. Ganon pa rin, 16 by 9. Tapos next, hanap tayo ng pwede nating gawin dito na background. Okay. Paano natin siya ilagay sa video? So, halimbawa, mga lalabs, ito na yung video. Ito na yung gusto mo lagyan ng ginawa natin na customized subscription animation. Okay. Di, punta tayo dito sa layer. Tapos, media. Hanapin natin dito yung ginawa natin kanina na subscription button. Ito yung ginawa natin kanina. Ayan. Check. Tapos, punta tayo dito sa chroma key. Si chroma key, dahil para mawala yung kulay green, i-on lang natin si chroma key. Ayan, i-adjust natin. Oo, bye-bye. Paliitin natin to para hindi masyado malaki tingnan sa ating video malalab. Para hindi matabunan yung iba nating video dyan. So, pwede natin to i-adjust. Teka lang, hindi kasi makita. Ayan, sobrang liit naman. Sobrang liit. Teka lang. Ayan. Check. Tingnan natin. Ayan, 'di ba nawala na yung kulay green mga lalabs? Ayan, nawala na si kulay green. So, kailangan i-chroma key nyo to mga lalabs. I-on nyo to talaga si chroma key. Wag na wag nyong kalimutan si chroma key na i-on to pag naglagay kayo ng subscription button nyo sa video. Ayan. So, yan lang mga lalabs. Kuha nyo ba? Kung hindi nyo nakuha, i-message nyo ako, gagawan ko kayo. Free lang to mga lalabs. Yung iba kong members nagawan ko na. Ayun. So, yun lang mga lalabs. Yun. I hope nag-enjoy kayo sa panonood ng ating kunting tutorial mga lalabs. Ayan. Shoutout sa inyong lahat dyan. Shoutout mga lalabs, lalo na sa mga members ko, na mga beautiful and handsome na mga members ko. Hindi ko na kayo isa-isahin, and sa mga bagong members ko, maraming salamat mga lalabs. Maraming salamat sa pagtiwala nyo kay MYVXHIAN TV. Kung nagustuhan mo yung video na ito, bigyan mo ako ng big thumbs up and mag-comment ka dyan sa baba. Maraming salamat. God bless ating channel mga lalabs. Love you all. Bye-bye. Sorry, hindi na ako nagpakita kasi ang ingay dito. Ayan yun. Bye-bye mga lalabs. See you. Love you all. Bye-bye. God bless. First, sa umpisa ng video nyo and the middle ng video nyo and then sa last ng video nyo, pwede nyo to ilagay mga lalabs. Pwede kayo maglagay ng subscription button nyo mga lalabs. Sorry, it's DJ.